Magluto naman tayo ng halabos na hipon na may butter. Pero bago tayo mag-umpisa, hugasan muna natin yung hipon. At siguraduhin natin na mas malinis ito. Meron itong antena. Gugupitin lang natin gamit ang gunting. At ang pinaka-importante sa lahat, dapat natanggal na natin yung bitukan ng hipon. So dapat i-devein natin ito. Itong likod na part na yan, yan yung gagamitan natin ng gunting. Ikakat lang natin. Pwede kayong gumamit ng kutsilyo. Kailangan din natin ng toothpick para panungkit sa bituka. So makikita ninyo yung itim na bahagi dun sa likod, yun yung gusto natin tanggalin. Yung iba sa atin hindi na naglilinis ng hipon ng ganito, diretsong luto na. So nasa sa inyo kung gusto ninyong kainin yung mga ganyang bagay. Okay lang naman yan kayo din naman ang kakain, diba? Pero kung gusto ninyong malinis, i-devein lang natin yung hipon para sigurado tayo. Gawin lang natin itong process na to sa lahat ng hipon at pagkatapos mag-umpisan tayo magluto. Magpapainit na ako ng isang wok. At gagamit tayo dito ng clear soft drinks o yung lemon lime soda instead of tubig. Kasi usually kapag sinabing halabos, tubig lang yan. Ito para may lasa, gagamit tayo ng clear soft drinks. Papakuluan lang natin. At pagkatapos yan ay aasinan ko lang. At yung listahan ng mga sangkap, makikita ninyo sa description nitong video. Haluin lang muna natin. At pagkatapos ay ilagay na natin yung hipon. Napakadali at napakabilis lang itong lutuin. Kaya kahit bago pa lang kayo sa pagluluto, kayang-kaya nyo itong gawin. Hahaluin ko lang ito ng bahagya. At pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan at pabayaan lang nating maluto yung hipon ng mga 1 hanggang 1.5 minuto. At this point, bahagya nang naluto yung ilalim na part ng hipon. Hahaluin ko lang ito para nang sa ganun maging balanse yung pagkakaluto. Ang gusto nating mangyari maging kulay orange yung hipon. Pero dapat hindi natin tinatagalan masyado yung pagluluto para nang sa ganun hindi ito ma-overcook. Ilalagay ko na yung butter. Ito yung twist sa halabos dahil usually pag sinabing halabos, wala talagang butter yan. Pero mas nagiging malinamnam itong ating niluluto kapag naglalagay tayo niyan. Haluin lang natin uli. Basta dahan-dahan lang At itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa maging kulay orange na yung magkabilang bahagi ng hipon. At titimplahan ko lang ito. Maglalagay lang ako dito ng ground black pepper. At kung sa tingin ninyo na kulang pa ng asin, pwede pa tayong magdagdag. Haluin ko lang para ma-distribute yung mga seasoning. At yan, halos patapos na tayo. May ilalagay lang ako na optional ingredient na magpapaganda sa kulay itong ating niluluto para mas maging appetizing itong tingnan. Ito ang parsley. Hinihiwa ko lang ito ng maliliit na peraso. Itong parsley mas magpapagana sa atin dahil mas magiging maganda yung itsura ng ating pagkain. And at the same time, meron din itong lasa. Ibig sabihin nakakatulong din to para magpasarap sa ating niluluto. Hiwain lang natin ang pinong-pino. At pagkatapos, ilagay na natin dito sa hipon. Kalahati lang muna ilalagay ko. Yung kalahati mamaya pang garnish na natin yan. Hahaluin ko lang. At yan, ready na to. Ilipat na natin sa isang serving plate o sa isang serving bowl at iserve na natin. Ito na ang ating halabos na hipon na may butter. Tara na,
Kain na tayo!